Lagi hukasan na. Wow! Ay, nani, piso. Papilan ay mong ulitaw. Unya, dili magkuha na, dili matututay ha, kaya naigo inyong baba ni masamat. Mabungi mo, mabungi ka. Ang inyong kamot diri sa likod. Ha? Natayman mo 50 seconds. Dili, mawid ha, yung kamot sa likod, ya baba rin mo kuha na. Ya pilihan nyo ni mga sisa ni 5. O, larga ha, 50 seconds. 10 seconds ha. Ang yung kamot sa likod. 50 seconds ha niya. Dili magtuntun ha. Dili magtuntun ha. Bawal mawin. Bawal mawin. Ihakbong lang ana. Ana, hakbong. Hakbong lang. Ayaw na. Kamot, hinaya lang, wait. Ayan lang, wait, tunay. Bata, magalinay kasi namukit-kit. Pilihan. Ang kamot sa likod. Dago, pilihan, ang dago. 3, 2, 1. Sige lang nga, wait tayo. Hinahilay lang nga, kamot sa likod. Apil pass, guys. Yan naman. No.